Amazing day mga ka-JMC, and so welcome back to my channel. Meron naman bago tayong order, and so order ito ni Boss Jayhad ng Catanduanes, itong Promax PM18 27.5. So alamin natin kung bakit nga ba ito yung order ni Boss at kung paano ang pagiging proseso ko dito sa pag-order o sa pag-ship ng mountain bike or any bike, no, dito sa galing sa JMC Bikes Bicol. Through TikTok shop sa mga gusto rin mag-avail katulad ni Sir Jayhad. Order lang po kayo sa TikTok shop JMC Bike Shop Bicol. Yan, so marami po kayong pagpipili ang mga bisikleta dyan sa ating TikTok shop. Then meron po yung chat box, mag-chat po kayo para doon din po ako nag-update ng mga kaya nito, yung update natin sa isang bike na order nyo, para makita nyo muna bago ko ipa-deliver, which is meron din po akong ginagawa, yung tinutune up ko na yung video, tapos pinapakita ko mismo yung actual unit na order nyo. Kasi alam naman natin, hindi ganong kamura yan, pinaghirapan natin. Kaya ito si JMC Bikes Bicol, iingatan din natin yung bawat order ng mga bisikleta. Okay, so umpisa na natin i-bike check itong Promax PM18, kung bakit nga ba ito in order ni Boss Jayhad ng Catanduanes. Thank you, Angels. Pero bago lahat, please like and subscribe my YouTube channel, JMC Bike Check, para updated kayo sa mga bagong parating dito sa JMC Bikes Bicol. Okay, amazing day mga ka-JMC. So ito na po yung order ni Boss Jayhad ng Catanduanes. Ito si Promax PM18 2024 25 model. Ito po ay two-tone color, black with red combination. Ito ay 27.5, then 15.5 yung small yung frame nya. So adjustable din po yung kanyang seat post. Tapos ang kinagandaan nito, nakaragusan na rin po yung kanyang seat post na alloy. Saddle nya naka-mosaic design, stock pedal. Then dito sa kanyang harapan, ayan, ragusang kanyang stem, alloy na po yan. Handlebar nya steel, naka-mechanical disc brake, L2A5 yung kanyang FD o yung shifter nya. Port naman niya ay preload lockout, naka-coil, steel, quick release yung kanyang unahang gulong. Ayan, naka 160mm rotor, naka cable actuated, mechanical disc brake. Ito po ay naka 1x, silver bearing bottom bracket, 1x yung kanyang crank. Then RD naman niya L2A5, yan po ay 9 speed. So bilangin natin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 speed. Ayan, so 9 speed po yan. Then may reflectorize yung rim, nakagambol yung kanyang gulong na 27.5. O yan po yung Promax PM18 2024 25 model na order ni Boss Jayhad ng Catanduanes. Mamaya pa mag-update ako pag yan ay nakatono na. Okay, amazing day Sir Jayhad ng Catanduanes. Ito na po yung order mo, Promax PM18. Ngayon papakita ko naman sa iyo na yun ay nakatuno na o naka-tune up na yung mismong bikes mo, no? So yan po yung isang paraan ko. Ang pinapakita ko na yan ay yung unit ay good condition bago po siya ipa-deliver o ipa-ship. Okay, so yung tune up isan po ay 1x, so wala namang ship sa unahan. Itong RD lang po ang gaganahin natin, saka yung sprocket niya. Pangat sa pinakamalaking bracket, baba naman. Yan, so accurate na rin yung brakes niya. Yan po ay naka-disc brake. Okay, so bali mga tatanggalin ko na lang po dito, sir, ay yung kanyang seat post, pedal, handlebar, nakaunahang gulong. Yan na lang naman maikakabit nyo po. Okay, so mamaya po mag-update ako pag yan ay nakabalot na. So update naman po ako mamaya. Boss, ito na po yung order mo, Sir Jayhad ng Catanduanes. Ayan po, nakapansin nyo, nakabalot na po na yan na maigi para maiwasan yung gasgas habang nakasya papunta sa inyo. Ayan, so yan po. May foam, bubble wrap, box. Ito, support kasi ito sa mismong rotor para hindi ito kumaskas sa frame. Ayan, RD. Kabalot na rin. So mga i-remove ko na lang po dito, tatanggalin. At para mabalot ko yung kanyang seat post. Ayan, quick release na rin naman. Pedal, handlebar, tsaka unahang gulong. Pati po yung kanyang caliper. So dito na rin po yung mismong bolt nya o yung tornilyo. Yan na lang naman po yung mga ikakabit nyo pagdating.
Okay, so mamaya po mag-update ako pag nakabaklas na, tapos naka-set up na ng ready to pack na po. Boss, ito na yung order mo. Ayan, Sir Jayhad ng Catanduanes. Romax PM18 27.5. Ayan, so kung mapapansin nyo po, nakabalot na po ng maigi yan para maiwasan yung gasgas habang nakasya papunta sa inyo. Bali, ang ni-remove ko lang po, nahanggulong, handlebar, seat post, pedal. Yung skewer nya, hindi ko na tinanggal dito. Ito, skewer sa nahanggulong. Sama ko na rin po yung previous nya. So, babalutan ko pa po yan ng foam karton. Mamaya po na kay JNT na po yan. Okay po, so binalutan ko na po yan ng karton. Tapos yan, yung foam na malapat. So, mamaya po, lalagay ko po yan sa plastic. Tapos bubble wrap, fragile. Tapos ready to pick up na po ni courier. Okay? Thank you po and God bless. Okay, amazing day. Sir Jayhad, ito na-assist ng Panganiban, Catanduanes. So, andito na po yung order mo. Si Promax PM18 27.5. Ayan, so yan po ay nakabalot na. So maliban do sa foam, sa frame nya, foam, bubble wrap, karton, tapos ito bubble wrap po ulit sa labas. Okay, so yan po, ready to pick up na po ito. So wait nyo na lang po 2 to 5 days or 3 to 7 days, depende po kasi yan sa courier. Wala po akong control po dyan sa delivery nila. Okay, so basta yun po yung standard, 3 to 7 days po sa area nyo. Okay, pero isi-ship out ko na po ito ngayong araw. Thank you po and God bless na sa inyo ang lahat. Tapos sa mga gusto rin mag-avail o mag-order, ayan, JMC Bike Shop Bicol, ship nationwide. Tayo kay Chansulok ng Pilipinas, via TikTok shop. So, search nyo lang po yung shop ko. Ayan, JMC Bike Shop Bicol, para ma-avail yung mga bisikleta na gusto nyo. Okay, so pwede po yan cash on delivery. No, palitan. So pagdating ng parcel o yung item na order nyo, saka nyo bayaran para mas ma-check nyo kung legit. Ayan, so pero available din po ako sa TikTok shop, sa bike shop, at YouTube channel. Thank you po and God bless. Ride safe po sa inyo.